Mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Angelo. Nakatira dito sa lalawigan ng Surigao del Sur at ang edad ko po ngayon ay 29 anyos sa taong kasalukuyan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang karanasan ng aking inang si Nanay Merla tungkol sa isang kababalaghang nangyayari sa okasyong kanyang pinuntahan. Naganap po ang mga pangyayaring ito taong 1988 at nasa edad 30 na ang aking ina ng mga panahong iyon. Hindi ko na lamang po babanggitin ang pangalan ng baryong pinuntahan ng aking ina bilang respeto na rin po sa mga taong naninirahan doon. Isang araw, magdadapit hapon na at sa kasalukuyang nananahi ang aking ina ng mga damit nang biglang dumating ang kanyang matalik na kaibigang si Maribel. Inaya siya nitong pumunta sa isang handaan sa kabilang baryo dahil kasal ng amiga nito. "Merla, tara na, sandali lang naman tayo doon eh." Paanyayang wika ni Maribel sa aking ina. Sinabihan naman ni Lolo Domeng ang aking ina na dalhin ang boteng may lamang langis upang kung sakali mang may hindi kanais-nais na pangyayari o kaya ay kapag nakikita ng aking ina na kumukulo daw ang langis, wag na siyang mag-atubiling umuwi dahil ayon kay Lolo Domeng na ang langis na ibinigay niya sa aking ina ay pangontra iyon sa aswang. Hindi na kasi lingid sa atin na marami na ang mga nakakahalubilong mga kakaibang nilalang. Kung hindi niyo po inaitatanong, Kuya Bari, 5 buwan ng buntis ang aking ina noon sa panganay kong kapatid. Kaya mariing pinag-iingat ito palagi ni Lolo Domeng. At isa rin pong albularyo po pala si Lolo Domeng kaya naniniwala ito sa mga kakaibang nilalang at sa mga kababalaghan. Kaagad namang nagpaalam na ang aking ina sa kanyang mga magulang at nagbili na rin na kung sakaling dumating na ang aking ama ay sabihin ditong sandali lang siya. Hindi po kasi mahindian ng aking ina si Maribel dahil ito ang matalik niyang kaibigan simula pa ng pagkabata nila. Lumipas ang mahigit 1 oras ay narating na nila ang bahay ng kumare ni Maribel. Masaya naman silang binati ng matandang babae at agad na pinapasok sa loob ng kanilang bahay. Habang kumakain na sila ay napapansin ng aking ina ang isang matandang babae sa di kalayuan sa kanilang pwesto. Matalim ito at pailalim kung makatitig sa kanya. Napapansin niyang palipat-lipat ito ng tingin sa kaniyang tiyan at sa kaniyang mukha. Panaka-naka ring nagpupunas ng bibig ang matanda habang hindi nito inaalis ang titig sa aking ina. Hindi na lamang iyon pinansin ng aking ina. Inisip na lang niya na marahil ay may sakit lang ang matandang nakatingin sa kanya. Dahil bukod sa tumutulo ang laway nito ay bahagyang nanginginig-nginig rin ang ulo nito na parang bang may sakit itong epilepsy. Isang tapik sa balikat ang nagpagulat sa aking ina ng mga sandaling iyon. Kaya napaigtad siya at nilingon ng taong tumapik sa kanyang balikat. Ang kaibigan niya palang si Maribel ang tumapik sa kanya at may ibinulong ito sa kanyang tainga. Mari, sandali. Huwag mo nang tingnan niyang matandang yan ha. Bantog dito sa baryo na isa yang aswang. Sambit nito
sa mahinang boses. Kaya napatingin ang aking ina sa matanda at sa kaibigan niya. Kahit na albularyo pa ang kanyang ama, ay hindi ito naniniwala sa mga aswang. Lumaki at nakapag-asawa na lang siya, ngunit wala naman siyang nakikitang aswang. Oo, nakakarinig siya ng mga huni ng wakwak, ngunit isang ibon lamang naman ang mga nilalang na iyon, kaya hindi totoo ang aswang para sa kanya. Hindi na lang niya pinansin pa ang payo sa kanya ng kanyang kaibigan. Ilang sandali pa ay hindi na mapakali ang matandang babae. Panay lakad nito. Paroon at parito ang ginagawa nito, hanggang sa bigla itong huminto sa kinauupuan ng aking ina at mabilis na kinapa ang kanyang tiyan. Nagkataon namang wala ang kanyang kaibigan sa mga sandaling iyon dahil kumuha ito ng maiinom sa kusina. Noong lumapat na ang mga palad ng matanda, ay nakaramdam ng bahagyang pagkirot sa tiyan ang aking ina. "Mukhang napakalusog ng sanggol na iyan dyan sa iyong sinapupunan, iha," wika nito na garalgal na boses habang pinupunasan nito ang hindi mapigilang tumutulong laway nito. Tapos ay kakamot-kamot sa braso at naglakad ng mabilis pabalik sa kinauupuan nito. Uy! Anong ginagawa ng matandang iyon, ha?" Bungad na tanong ni Maribel sa aking ina na may bitbit na pitsil. Akmang sasagot pa sana ang aking ina nang bigla niyang makapa ang langis na nasa kanyang bulsa. Basag na ang ulo ng bote at natapo na ang laman nitong langis. Marahil ay pumutok at naputol ang ulo ng bote noong kumukulo iyon. Anong ginawa sa iyo ng matanda?" Pag-alala pang tanong ni Maribel sa kanya. Hindi na nakasagot pa ang aking ina dahil bigla na lang kumirot ang kanyang tiyan. Animoy dinudukot ang batang nasa kanyang sinapupunan at marahang pinipiga iyon. Namumutla na rin siya, kaya mabilis na siyang inilabas ng bahay ni Maribel upang makalanghap ng sariwang hangin. "O ano, Mari, kamusta na? Kamusta na yung pakiramdam mo?" Sunod-sunod na tanong ni Maribel sa aking ina. Dahil sa hindi na makayanan ng aking ina ang sakit ng tiyan, kaya inaya na itong umuwi ni Maribel. "Ay sus, Mariosep kang mabae ka. Tara na at umuwi na tayo. Baka mapaano ka pa dito. Mayari pa ako sa asawa mo," saad ni Maribel. Bago sila umalis ay sandali pang inilibot ng aking ina ang kanyang paningin upang tingnan ang matanda. Sa kadahilanang ito lang naman ang lumapit sa kanya kanina bago pa sumama ang kanyang pakiramdam. Ngunit kahit na saang parte ng bulwagan ng bahay niya ito sipatin, ay hindi na niya nakita pa ang matanda. Kaya dahan-dahan na lang silang naglakad ng kanyang kaibigan sa daan pauwi sa kanilang baryo. Takip silim na ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, at sa tansya ng aking ina ay pasado 6:00 na ng mga oras na iyon. Mabuti na lang at may panakanakang dumadaang sasakyan sa kalsadang kanilang dinadaanan, kaya kahit papaano ay nagbibigay liwanag iyon sa kalsada. Nagsabi pa itong si Maribel na nakalimutan niya kaninang magdala ng ilawan habang nakaalalay ito sa aking ina. Ang aking ina naman po ay tahimik lang na naglalakad at pinapakiramdaman ang kanyang tiyan dahil
Paminsan-minsan daw ay nararamdaman niyang gumagalaw ang batang nasa sinapupunan niya. Sinasabi ko na nga ba aswang talaga ang matandang iyon. Malakas ang duda kung aswang talaga iyon dahil kanina habang kumakain tayo ay hindi maalis-alis ang pagkakatitig ng matandang iyon sa tiyan mo. Pagdadakdak pang wika ni Maribel. Hanggang sa isang maalinsangang hangin at malakas na pagpagaspas ng mga malalaking pakpak ang kanilang nararamdaman. Kaya malakas na nasambit ni Maribel ang salitang aswang. Maya-maya pa, nakakaamoy na sila ng kakaiba sa paligid. Yung pong parang amoy patay na hayop na amoy malansang dugo. Basta, ayon sa aking ina ay hindi niya mawari kung anong klaseng amoy iyon. May naririnig na rin silang huni ng tiktik at kasabay noon ay ang huni ng wakwak na parabang bumubulong lang ito sa kanilang tainga. Halos himatay na ang aking ina ng mga sandaling iyon dahil sa sobrang takot. Nangangatog na rin ang kanyang mga tuhod. Samantalang si Maribel naman ay pumulot ito ng isang malaking bato sa gilid ng daanan at nagputol ito ng sanga sa bagong tubong puno ng suha. May mga tinik-tinik po iyong sanga na nakuha niya, kaya ibinigay niya ito sa aking ina at nagputol uli siya ng isa pang sanga. Kapag lumapit ang aswang Merla huwag kang magdalawang isip na hampasin iyon. Maliwanag ba? Akala niya siguro porkit mga babae tayo ay hindi tayo lalaban. Hoy, iyon ang pagkakamali mong aswang ka. Galit na wika ni Maribel habang patuloy silang naglalakad. Nararamdaman pa rin nilang tila may sumusunod na nilalang sa taas kaya minadali ng hatakin ni Maribel ang aking ina at halos patakbo na silang naglalakad ng mga sandaling iyon. Doong malapit na sila sa baryo ay saka pa lamang nakahinga ang aking ina at nilingon nila ng kanyang kaibigan ang daanan kung saan sila nanggaling. Noong nilingon nila ito ay may nakita silang isang malaking asong kulay itim na namumula ang malalaking mata nitong nagbabaga. Halika na! Bilisan na natin para makarating na tayo sa bahay. Saad ng aking ina at nagmamadali na silang naglalakad. Sa huling paglingon ng aking ina sa kanilang likuran ay kitang-kita niya ang matandang babaeng humawak sa kanyang tiyan kanina na nakatayo sa gilid ng puno at nakatingin ito ng mabalasik sa kanila. Kaya hindi na nagdalawang isip pang patakbo na nilang tinahak ang daan upang makarating kaagad sa bahay. Pinagalitan pa ni Maribel ang aking ina dahil halos kaladka rin na siya nito makarating lang sa bahay habang hawak-hawak ang tiyan. Sa awa ng Diyos, maayos namang nakarating sa bahay ang aking ina at ang kanyang kaibigan. Kuya Bari, magmula noon ay hindi na muli pang dumadayo ang aking ina sa mga handaan, lalo na't hindi niya kakilala ang mga taong naroroon. Naging isang leksyon kasi sa kanya na minsan siyang pinaranasan ng isang aswang sa handaan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po at napaunlakan ninyong ibahagi sa inyong channel ang nakakatakot na karanasan ng aking ina. Gumagalang Anghelo. Magandang araw po, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Anghelo.
38 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po ay nangyari noong taong 2006 sa isang baryo sa Samar. May kaibigan po akong tawagin na lang po natin sa pangalang Marco. Mabait po si Marco at masiyahin. Sa katunayan po, nakilala ko siya dahil naging kasamahan ko siya sa trabaho matapos akong makagraduate ng kolehiyo. Ayon sa mga kwento niya sa akin, taga-malayong probinsya siya. Naisip kong kapag umuwi siya sa kanila ay nakakatuwa siguro kapag ka nagla-land trip dahil marami pang magagandang lugar na madadaanan. Hindi pa ako nakapagbakasyon kahit kailan. Inibita lang po ako ng kaibigan kong si Marco nang nakatanggap siya ng balitang may sakit ang kanyang lolo Rigor at malubha na ang kalagayan. Ayaw man niyang pumunta ay nakakaawa namang pakinggan ang pakiusap ng nanay niya. Oras-oras na lang daw siyang hinahanap ni Lolo Rigor at hindi man lang ito tumitigil sa paghahanap sa kanya. Kinausap ko si Marco. Sinabi ko sa kanya na huwag niyang ibaliwala ang kanyang lolo dahil ito ang nagpakaama sa kanya kaysa sa tunay niyang tatay. Ang kwento sa akin ni Marco, anak siya sa pagkadalaga ng kanyang nanay. Ibinalita nito sa nobyo ang pagbubuntis ngunit natakot sa obligasyon ang ama ni Marco kaya nagpakalayo-layo ito at hindi na muling nagpakita pa. Halos mawala sa katinoan ang nanay ni Marco at tinangka pa siyang ipalaglag pero pinigilan siya ng kanyang ama. Ang sabi raw nito, bubuhayin ng kanyang nanay ang sanggol at mamahalin nila kahit wala itong ama. Iyon ang dahilan kung bakit nakarating sa Maynila si Marco para pag-aralin ng kanyang lolo. Gusto daw kasi nito na magkaroon ang binata ng normal na buhay. Iyong malayo sa gulo at sa pasakit. Hindi naman kasi ipinagkaila sa akin ni Marco na ang kanilang baryo sa Samar ay pinamumugaran daw ng mga aswang. Sa dami ng kwentong nakakarating sa amin ay halos nasasanay na ako na makarinig kahit pa man kwentong kahindik-hindik pa ito. Ayon kasi kay Marco, hindi naman talaga lahat ng aswang ay literal na masama. Minsan kasi nadadala sila sa maruruming kaisipan ng bawat tao. Yung ibang aswang na nagagawa lang manakit ng tao ay itinuturing nilang masama kasi hindi nila alam ang rason kung bakit nila iyon ginagawa. Kagaya lang din ng mga tao ang mga aswang. Nag-iisip, nagmamahal, natatakot at nalulungkot. May mga emosyon din sila na umaabot sa puntong tinatanong nila sa kanilang mga sarili kung bakit nga ba sila naging aswang, kung bakit kakaiba sila sa lahat. Iyon ang palaging sinasabi sa akin ni Marco Cuyabari. Kaya kahit nagbibiroon kami para makahanap siya ng kasintahan ay napapailing lang siya. Alam daw niya na kahit anong reto ko sa kanya sa kahit na sinong babae pa ay hindi matatanggap ng mga ito ang tunay na pagkatao niya. Kinaumagahan, bumiyahe kami patungong Samar matapos naming matanggap ang balita mula sa nanay ni Marco. Nararamdaman ko ang tensyon at balisa sa kanyang mukha habang nagbabiyahe po kami. Alam kong may kinatatakutan siyang uwian sa Dolores kaya tinitikis niya ang kanyang lolo. Hapon na nang makarating kami sa layo ng binyahe namin. Sa tarangkahan pa lang ay naririnig na ang impit na pag-iyak ng kanyang ina. Inaalo pa ito ng isang boses matanda na hula ko po ay lolo ni Marco. Dali-dali kaming pumasok sa loob ng bahay. Nakakaawa lang isipin na nagagawa pa talagang makinig lang ng mga kapitbahay sa naghihingalong matanda imbis na daluhan ito. Ni wala man lang ibang tao ang nag-aksayang sumilip maliban sa akin. Binulungan ako ni Marco
na wag raw hihiwalay sa kanila. Hindi naman daw lahat ng aswang ay mababait katulad nila. Ilan daw sa kapitbahay niya ay mababangis at hindi kumikilala ng mga tao o hayop basta mahigop lang nila ang mga lamang loob at wala nang matira pa. Nang makita kami ng kanyang ina ay dali-dali itong yumakap kay Marco. Puno ng pagtatanong ang kanyang mga mata habang nakatingin sa akin pero naunang magsalita si Marco. Anya, wag daw silang mabahala sa akin dahil isinama ako ni Marco sa kanilang lugar sapagkat isa akong mabuting kaibigan. Naging formal ang mukha ni Aling Consor ayon sa pagpapakilala ni Marco. Binalaan niya lang ako na wag lalabas ng bahay nila kapag hindi ko kasama ang aking kaibigan. Hindi raw biro ang sinapit ni Lolo Rigor mula sa mga tao sa labas. Siya ay biktima ng kapwa aswang na mas malakas pa sa kanya kaya napuruhan. Hindi naman nahiya si Aling Consor na iparinig sa aking hindi na raw magtatagal ang kanyang Lolo Rigor. Kailangan niya lang daw na makausap ito para matapos na ang lahat. Ako naman ay inalok ni Aling Consor na magkape muna kaya naiwan sa loob ng kwarto sina Marco at Lolo Rigor. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang gagawin nila doon. Basta ang alam ko lang, base sa mga nababasa ko, baka may ipapamana sa aking kaibigan si Lolo Rigor na kailangang tanggapin ni Marco. Ito ay ang pinakamahalagang bagay para makapagpahinga na ng tuluyan si Lolo at huwag nang mahirapan pa. Papiyaw kong tinanong kay Aling Consor kung ano ba ang nangyari. Sabi niya, hindi na raw ako dapat nagpunta sa lugar na ito kahit pakasama ko si Marco dahil masyadong delikado lalo na't sila raw mismo ay nabiktima na ng mababangis nilang kababaryo. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Hindi ko raw alam kung gaano kasakim ang mga tao sa Dolores na kahit sino ay hindi kayang pigilan, lalo na't alam ng nakakarami kung gaano kahayok sa lamang loob ng mga tao ang mga residente doon. Ang Lolo Rigor ni Marco ay inatake ng dalawang kapitbahay nilang aswang noong isang araw. Sa dami ng natamong sugat ng matanda ay mahihirapan na itong gumaling kaya pinakiusapan na lang niya si Marco na umuwi. Ito ang dahilan kung bakit pilit nilang pinalalayo si Marco sa kanilang lugar sa pag-asang hindi matutulad ang kanyang anak sa mga kasing edad nitong pumapatay na ng tao para lang ikonsumo. Maya-maya'y napaiktad kaming dalawa ni Aling Consor nang nagwawalang lumabas si Marco sa kwarto ni Lolo Rigor. Tila nakakaintinding hinawakan ni Aling Consor ang kamay ni Marco at sinabihang maawa naman daw siya. Hirap na raw si Lolo Rigor kaya sana pagpahingahin na raw ito ni Marco. Umiling ang aking kaibigan at ipiniksi ang kamay ng kanyang ina. Marahas akong napahinga ng malalim. Kung iba lang ang kinasasakdalan ng pamilya ni Marco, malamang nag-aagawan na ito sa yamang gustong ipamana ng matanda. Malamang na nagpapataya na para makaalam kung sino nga ba ang karapat-dapat na tagapagmana. Ngunit ngayong nalaman kong isa palang bertud ng pagkaaswang ang kailangan niyang manahin, ay malamang talagang walang may nais na tumanggap dito. Sino ba namang baliw ang may gustong tumanggap noon, hindi ba? Hinarap ko si Aling Consor at sinabi sa kanyang
Siya naman ang anak kaya dapat lang yatang siya ang maunang tumanggap noon, ngunit umiling lang ang ginang. Ayon sa kanya, bata pa raw siya nang makatanggap na ng pamana galing sa kanyang yumaong ina at hindi na pwede na tatanggapin pa niya ang pamana na galing naman kay Lolo Rigor. Humagulgol bigla si Marco at kasabay noon ay ang panlalamig ko nang makarinig ng mga kaluskos. Namutla si Aling Konsor. Sabi niya, malapit na ang gabi. Kapag hindi tinanggap ni Marco ang pamana, ay tatangayin ito ng mas mahayok pa sa kanilang mga aswang. Baka lantakan pa ng mga ito ang kanilang Lolo Rigor, maging kami, kaya kailangan magkaroon ng tagapagmana ang matanda dahil ito lang daw ang paraan para lubayan kami ng mga aswang. Wala naman akong nakikitang nakakatakot na nilalang pero nararamdaman ko ang mabibigat na paghinga sa labas na animo. Sila ay nakasilip lang at naghihintay ng tamang tiyempo para sugurin kami. Kabado akong napatitig kay Marco. Matagal na niyang ipinagtapat sa akin na ang pamilya niya ay aswang pero hindi niya kailanman ginustong maging kauri nito. Habang nagdedesisyon siya, nakikita kong tila kinukutkot na ang kanilang dingding kaya kinabahan din ako ng husto. Hindi ko alam kung ano ba ang gagawin ko, Kuya Bari. Natatakot ako sa isiping kapag nakapasok ang mga aswang sa kanilang bahay ay sigurado na ang katapusan namin. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isipan ni Marco at dali-dali siyang tumakbo pabalik sa kwarto ni Lolo Rigor. Kinausap siya nito at makalipas lang ang ilang saglit, inanunsyo niya na patay na daw ito. Nagulat din ako nang tila lasing na lumapit sa amin si Marco at saka bumagsak sa sahig matapos itong mawalan ng malay. Sa bilis ng mga pangyayari, hindi ko na alam kung papaano nga ba namin naiayos ang burol ni Lolo Rigor. Ang pagkatulala ni Marco at ang pagluluksa ni Aling Konsor. Basta Kuya Bari, nagising na lang ako isang araw na nakangiting inaya na ako ni Marco na bumalik ng Maynila. Ngunit hindi na siya kasama. Iba na raw siya sa akin at hindi na karapat-dapat na makihalubilo pa. Gayunpaman, mananatili ang aming pagkakaibigan habang buhay. Nalungkot ako sa kanyang sinabi pero wala naman akong nagawa. Alam kong masyadong komplikado ang lahat para ipaglaban ko pa ang pagkakaibigan namin. Maigpit kaming nagyakapan, kasabay ang paalala niya na kahit anong mangyari ay wag na akong mapapagawi pa sa Barrio Dolores ng Samar sapagkat pinamumugaran ito ng mga aswang. Nagbiyahe ako ng mag-isa pa uwi pabalik sa Maynila. Ngunit bago ako umalis ay may iniabot sa akin ang kanyang ina. Ito ay isang botelya na naglalaman ng isang espesyal na langis. Ayon sa kanyang ina ay gamit daw niya ito dati noong hindi pa siya ganap na aswang. Noong tanggapin ko ito ay halos mapaso ako dahil mainit po ito, Kuya Bari. Sabi naman niya ay ganun daw talaga iyon. Iinit lang ang botelyang iyon kapag may kalapit ka daw na isang aswang. Nagulat naman ako dahil sa itinugon niya. Tanging pagtango na lang ang aking naitugon bago ako umalis ng kanilang bahay. Habang ako ay papalayo sa kanilang bahay, unti-unting nabawasan ang init ng botelyang iyon. Ngunit noong sumampa ako ng barko, Kuya Bari, natakot na lang ako at nabigla dahil biglang uminit na naman ang bote.
Naalala ko tuloy ang sinabi ng ina ni Marco. Iginala ko ang aking mga mata at may nakita akong isang matandang lalaki na mariin na nakatitig sa akin. Alam ko na siya ay isang aswang. Ngunit imbis na natakot ako, ay napangiti na lang ako. Ewan ko ba Kuya Bari, pero parang mas naging matatag ako noong mga oras na iyon. Hindi ko na lang pinansin ang matanda at hindi ko na siya tiningnan muli. Wala namang ginawa sa akin ang matanda sa buong biyahe. Nakatulog ako. Pagkagising ko ay nasa pier na ako. Payapa naman akong nakarating sa Maynila at umuwi sa aming bahay. Kuya Bari, magpasangga ngayon ay hindi na ako nakatanggap pa ng balita tungkol sa aking kaibigan na si Marco. Kung nasaan ka man Marco at naririnig mo ito, ay hinihiling ko lang na magkaroon ka ng kapayapaan at kaligayahan sa iyong buhay. Nandito lang ako lagi Marco at naghihintay sa iyong pagbabalik. Isang kasaysayan na hindi ko po malilimutan, kaya ko po ito ipinadala sa inyo Kuya Bari. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana po'y nagustuhan nyo at ng inyong mga tagapakinig. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po Kuya Bari sa oras na inyong binigay para sa aking email. Lubos na gumagalang, Angelo. Magandang araw po sa inyo Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Alma. Ako po ay nakatira sa isang baryo sa lugar ng Masbate. Gusto ko lang po sanang ibahagi itong kwentong hindi ko inaasahang katatakutan ko ng higit pa sa pagkawala ng buhay ko. Alam ko pong marami ang hindi maniniwala, pero gusto ko pong sabihin na maraming uri ang mga aswang. Itong klase ng nilalang na na-encounter ko po ay hindi pangkaraniwan. Isa po kasi siyang aswang na hindi nagbabago ng anyo. Isa po akong anak ng alkalde noong araw na hindi ko na po papangalanan pa para makaiwas kami sa issue. Kasagsagan iyon ng pangangampanya sa eleksyon nang hindi ko akalaing may mararating kaming isang napakagandang lugar kung saan puno ito ng nagagandahang halaman. Sakay kami ng kotse ng boyfriend kong tawagin na lang natin sa pangalang Alex. Tumakas lang ako sa bahay kasi dati ko nang kinaiinisan ang pagtakbo ng aking ama bilang alkalde sa nalalapit na halalan. Hindi ko siya suportado kaya umalis ako ng bahay matapos kong sabihin kay Alex na itanan niya na lang ako. Pareho pa kaming bata noon Kuya Bari, marupok at magpusok. Kaya kahit walang kasiguruhan ang aming gagawin, ay nilakasan namin ang aming mga loob. Isa't kalahating oras pa lang ang aming naitatakbo nang inanunsyo ni Alex na na-flat ang gulong ng kotse namin. Asar akong lumabas ng sasakyan at napalibot ang tingin sa paligid. Hindi ko inaasahang mapapadpad pala kami sa isang ilang na lugar. Tinanong ko ang aking nobyo kung saan na ba kami banda, na sinagot naman niya kaagad. Nasa Masbate pa naman daw kami at medyo matatagalan ang pagpapalit niya ng gulong pero susubukan pa din niyang bilisan. Naglakad-lakad ako nang mapansin ang isang lumang tulay na nagdurugtong sa kabilang ibayo kaya bumalik ako sa kinaroroonan ng kotse saka sinabi kay Alex na may nakita akong tulay. Sabi niya sa akin, papunta raw iyon sa kabilang barangay. Bali, shortcut ito ng mga taong walang pamasahe na piniling doon na dumaan. Kapag sa highway kasi ay kailangan pang lumibot at maghintay ng ilang oras para makarating. Tumangulang ako at nagpaalam sa kanya na mag-iikot lang muna. Naisip kong maglakad sa tulay at tingnan kung ano nga ba ang mayroon sa kabilang ibayo.
Nakakatatlong hakbang pa lang ako nang matigilan ako sa kalalakad. May narinig kasi akong babaeng kumakanta, kaya naisip kong sundan kung saan ito nanggagaling. Maliwanag pa naman, kaya alam kong wala akong dapat ikatakot. Total ay nariyan lang naman si Alex at alam kong hindi niya ako pababayaan. Dumungaw ako sa ibaba, pero wala naman akong nakitang tao. Medyo naningkit ang mga mata ko nang may maaninag na babae sa kabilang dulo ng lumang tulay. Nakabistida ito ng kulay puti na abot sa sakong ang haba. Pinarisan ng mahaba ding buhok at kumikinang-kinang ang suot niyang mga alahas. Sa kanya nanggagaling ang malamyos na boses na kumakanta, kaya hindi ko mapigilang mas pakinggan pa siya. Pakiramdam ko, idinuduyan ako sa sobrang ganda ng boses nito. Muntika na akong nakalimot nang may brasong humawak sa aking balikat. Si Alex pala, habang ibinabalitang mukhang matatagalan pa kami dahil ang ekstra niyang gulong ay nagkataong sira din pala. Napamura ako at sinipa ang batong nasa paanan ko. Parang minalas tuloy ako sa ginawa kong paglalayas. Alam kong sa mga oras na ito ay pinaghahanap na ako ng aking mga magulang, kaya sinabi ko kay Alex na maglakad na lang kami patawid sa lumang tulay. Tiningnan niya ako na para bang may sira sa ulo. Oo nga, at sinabi niya raw na may tulay doon, pero dati pa raw iyong dinaraanan, hindi na ngayon. Bigla daw natakot ang mga residente sa hindi malamang dahilan, kaya napaatras na din ako at naalala iyong babae. Posible kayang isa siyang multo? Suwestyon ni Alex na magpalipas na lang kami ng gabi sa kotse. Dito na ako nakaramdam ng pagkabalisa. Pakiramdam ko may mangyayaring hindi maganda. Sinabi ko sa kanya na isara na lang namin ng mabuti ang mga bintana at pinto, saka wag nang lumabas. May baon kami dahil bago kami lumiko sa kaling ito kanina ay dumaan kami sa isang tindahan. Hindi na din ako babalik pa doon. Maliit na lugar lang ang Masbate at madali lang nila akong matutuntun. Nanatili kami sa kotse buong gabi. Alam kong masyadong delikado ang ginagawa namin, ngunit pinili kong magpakatatag at nakiramdam sa paligid. May suot naman akong relong pambisig, kaya kahit papaano ay alam ko kung anong oras na. Bandang 7:00 ng gabi nang magpasya akong matulog. Alam kong medyo masikip pero nandito na eh. Pinasok ko ang sitwasyong ito, kaya wala akong karapatang magreklamo. Isa pa, nahihiya ako kay Alex. Alam kong maayos siyang umakyat ng ligaw at dalaw sa bahay, tapos masisira lang din ang kanyang imahe kina mama at papa. Baka mamaya kung ano-ano na ang kanilang pinaparatang laban sa aking nobyo. Kapag hindi naayos ang aming kotse, kinabukasan ay uuwi ako sa bahay. Magpapaalam ako na mag-aasawa na para hindi na ako pilitin pa ng aking ama na suportahan siya sa gusto niya. Ipinikit ko na lang ang mga mata ko nang sumikdo ang aking dibdib. May nakita akong imahe na naglalakad sa lumang tulay. Paroon siya at parito. Sinagilahan ako ng takot. Hindi ko alam kung white lady ba ang nakikita ko o anong klaseng elemento. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nanginginig kong niyugyug si Alex na natutulog sa tabi ko. Alam kong hindi normal ang babaeng natatanaw ko
Ngunit talagang tiniis kong manatili sa kotse sa takot na sugurin niya ako. Mukhang inaasar talaga ako ng pagkakataon ng mga panahong iyon dahil hindi man lang ako pinansin ni Alex. Sa tingin ko nga, mas lalo pang nahimbing ang kanyang tulog kaya hindi ko na siya muling ginising pa. Pinilit ko na lang makatulog kahit sobrang hirap. Idagdag pang sobrang lamig yata ni Alex kaya nang lingunin ko siya upang tignan, kinilabutan ako, Kuya Barry. Wala na siya sa kinahihigaan niya at napalitan na ito ng katawan ng dahon ng saging. Napatili ako at halos mabaliw-baliw sa kahahanap ng paraan kung papaano makakaalis sa tabi nito. Isinusumpa kong hindi ako kailanman natulog pero paanong napalitan ng katawan ng dahon ng saging ang katawan ni Alex? Muling narinig ko na naman ang malamyos na boses ng babae. Kumakanta siya kaya sa hindi ko malamang rason, hindi ako nakatiis. Pinuntahan ko nga ito sa lumang tulay. Kabadong nagtawag ako ng santa at santo sa takot na baka ito na ang katapusan ko. Ngunit ganun na lang ang gulat ko nang makita si Alex na naglalakad sa kabilang dulo ng tulay papalapit sa babae at parang wala sa sarili niya. Nagsumigaw ako sa pagtawag sa kanya at hinabol siya. Ngunit ganun na lang ang pagkasindak ko nang makita kong nag-iba ang itsura ng babae at mariin siyang hinawakan. Bakas ang rimarim sa mukha nito na parabang ayaw niyang makitang hinahabol si Alex. Sa isa pang galaw ko papalapit, tuluyan na akong napasigaw. Nagkaroon kasi ng matutulis na pangil ang babae at biglang kinagat ang liig ni Alex. Isa siyang aswang. Dito na ako nagwala at nagsisigaw na ikinawala ko ng malay pagkatapos. Noong magkamalay ako, nasa isang ospital na ako. Nag-aalalang nakatunghay sa akin sina mama at papa. Ikinalulungkot raw nilang sabihin sa akin na nag-overdose daw sa droga si Alex. Samantalang ako naman daw ay natagpuan nilang walang malay sa lumang tulay. Hysterical akong bumangon. Hindi totoo ang sinabi nila. Nakita ko kung papaano namatay si Alex kaya ito ang isinalaysay ko sa kanila. Nakakalungkot lang dahil sa halip na maniwala sila sa akin ay sinabi pa nilang ako man ay nasa ilalim ng impluwensya ng droga. Mariin kong itinanggi iyon pero isinailalim nila ako sa isang drug test at nanlumo ako, Kuya Barry, sa resulta. Positive ang drug test ko at inalok ng mga doktor na kailangan akong iparehab. 2 araw lang ako sa pagamutan upang makapagpahinga. Nang makalabas ako ng ospital, nagpunta kami sa burol ni Alex. Kuya Barry, hindi ko kayang tanggapin na wala na ang nobyo ko. Alam kong hindi siya gumagamit ng droga, Kuya Barry, kaya naniniwala akong may tao o mga taong nag-set up sa amin bago kami dinala sa ospital. Bulong sa akin ni Yaya. Una raw kaming nahanap ng kalabang politiko ni Papa at marahil sila ang nagpasak ng droga sa amin. Hindi na lang muna ito ipinakalat ni Papa sa takot na baka hindi siya manalo sa nalalapit na halalan. Noong nasa burol na kami, gusto kong magwala nang makita kong hindi naman si Alex ang nasa loob ng kabaong, kung hindi isang katawan ng puno ng saging. Humagulgol ako ng iyak at iginiit sa kanila na ang tunay na Alex ay nasa tulay kasama ng aswang. Ngunit nakakalungkot lang dahil ayaw nilang maniwala sa akin. Isinailalim pa ako sa isang therapy kasama ang isang psychiatrist kahit sinabi ko sa kanilang hindi ako baliw.
Tanging si Yaya lang ang naniniwala sa akin. Sabi niya, ang mga nilalang na nakasagupa ko ay isang uri ng aswang na nabubuhay lamang sa kagubatan. Hindi daw ito kagaya ng normal na mga aswang na sumusugod sa gitna ng daan o sa kailaliman ng gabi. Ang mga aswang na ito ay may binabantayan sa tulay at normal na sa nilalang na ito ang kumanta. Hindi niya intensyon na mangakit, ngunit kapag may nagtangkang lumapit, talagang sisip-sipin niya ang dugo nito hanggang sa mamatay ang kanyang biktima. Ilang taon na ang nagdaan, ngunit hindi ko pa rin maiwasang mabahala. Alam ko at nararamdaman kong ang katawan ni Alex ay nasa lumang tulay pa din at naghihintay ng makakatuklas ng mga taong mapapagawi doon. Lumipas ang mga panahon at wala na akong naging balita pa kay Alex. Nanatili ako sa loob ng rehabilitation ng ilang buwan. Nanalo naman ang aking ama bilang isang alkalde sa aming lugar. Wala na akong nagawa kung hindi ang magluksa araw at gabi dito sa rehab. Lumipas ang 2 taon, nakalabas na ako at nakalaya. Sinundo ako ng aking ama at ina. Iniuwi na ako sa aming bahay. Ngunit sa aming pag-uwi ay pumara muna kami saglit sa isang tindahan upang bumili ng chichirya at soft drinks. Sa di kalayuan ay may nakita akong isang babae. Mahaba ang buhok nito at nakaputi. Sa hindi maipaliwanag na dahilan ay kinilabutan ako dahil muli kong narinig ang kanta na nagmula sa babaeng nakaputi. Kinilabutan ako ng todo nang bigla itong lumingon sa akin at ngumisi. Napabalikwas ako pababa dahil sa takot. Naalala ko ang babaeng nasa tulay at kung saan namatay si Alex. Noong muli kong silipin ang babae ay wala na ito doon sa kanyang kinatatayuan. Ano kaya yun, Kuya Barry? May gusto bang sabihin sa akin ang babaeng iyon? Matapos ang pangyayaring iyon ay hindi ko na binanggit pa sa aking mga magulang habang nasa biyahe kami dahil sigurado ko namang hindi sila maniniwala sa akin. Marahil may gustong sabihin o gustong iparating sa akin ang babaeng iyon. Kung nasaan ka man, Alex, ay sana magkaroon ka na ng kapayapaan. Ipinagdarasal ko na makuha mo ang katarungan na hinahangad mo. Dito ko na po tatapusin, Kuya Barry, ang kwento ko na dahil lang sa aming pagmamahala ni Alex ay nauwi ito sa isang karimari-marim na trahedya. Isang pagkakataong nagpaguho sa aming mundo dahil lang sa pagdaan namin sa isang lumang tulay sa Masbate. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po. God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Alma. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.